Sumapog na ang balita tungkol sa paghiwalayan nila Moira at RJ at hindi lang iyon, pati ang pagkagat ni Moira kay Lynette. At sa pagiging marites nila Nars, Karen at Ivan ay inasar si Zoe na lalong ikinainis ik naman ito ni Zoe. Pero palusot naman ni Zoe ay hindi na nga kakampi niya ang mami niya Moira na hindi naman kapanipaniwala para kina Nars, Ivan, Karen at Dok Joan Samantala si Dok Benetes naman ay lalong hinigpitan ng pagbabantay kay Lynette kaya sumama sa lunch nila Lynette at Giselle. Di naman palamang si Giselle na ayo kay Doc Benetes. Sa so, nakita ang pagmamanipulan nito kay Lynette kaya tinawagan si RJ para pumuntarin sa restaurant. Na medyo nagkapalitan naman ng maanghang na salita si Dok Benetes at Giselle pagdating sa order ng pagkain. At lalo pang naging awkward nang dumating si RJ dala ang regalo ni Giselle para kay Lynette. Nadagdagan pa ito ng niyaya ni Giselle si RJ na sumabay na rin sa lunch nila. Hanggang sa di makatiis si Lynette ay niyaya si Giselle sa restroom. Nang magsulo na ang dalawa Lynette at Giselle, ay nailabas ni Giselle ang pagkainis nito kay Doc Carlos na nakikita niya ay para bang kinokontrol ito si Lynette. Pero gulat siya nang malamang nagustuhan ni Lynette ang ginagawa ni Carlos at feeling ni Lynette inaalagaan siya at pinaprotektahan. Lalo na sinabi ni Lynette na masaya siya sa feeling ni Carlos. Walang nagawa si Giselle kundi ang magiging masaya na rin na nalamang masaya si Lynette habang ang dalawa R.J. at Benetes ay nagtawanan nang naitanong ni R.J. kung nangangagat itong si Moira. Naging kampanti kaya si Carlos kay R.J. o ito'y isang pakitang tao lamang sa harap ni Lenet. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Apot Kamay na Pangarap.